2,000 years Yo, later. story time dito sa may Matina Aplaya ng Davao City. Doon na to karon ang isa ka sabaw-sabawan mga kabing, no? Ang home pares mga kabingka. So tanawon na to ang ilang baligya kay na nakikrave ko sa ilang baligya na mga home pares kung unsa-unsa pa mga kabingka. Let's go. Mga kabingka na natakaroon diri sa sulod mga kabingka, giulat na lang akong gi-order mga kabingka. So dalawa na to ang ilang mga pagkao diri mga kabingka kay syempre nakita na ko dito sa TikTok, di ba, sa Facebook. Shout out nila Papi Brad katong nag-content na diri nakita mga kabingka, lami daw ang ilang mga pagkaon diri mga kabingka mo to ang order ilang best seller mga kabingka. So habang kung maghahulat mga kabingka, no, shout out sa akong special nga bisita unya mga kabingka, no. Ani siya nga mga kabingka unya kuan ni sign language lang ni. So shout out sa nakailaan ni mga kabingka unya, makita ninyo kung kinsa ni mga kabingka sa this video mga kabingka. Magbang tayo diri sa home pares mga kabingka. Ilawan ako ni Coco sa Big Paris overload mga kabingka. Let's go. Ay, ila-ila din kung kauban na. Ayaw, kuha na lang, hindi na. Shout out mo dia. Yo, kailangan mo. Ilawan na to. Lagi ang tulad ko sa beans. Mana tu tu alam ni. Boleh nak boleh ada dulu. Dulu. Ni aja. Baka gitu kan. Yuk bisa bakar. Ada isi kauban nga lumpia. Ito mga out na to. Ito nga nili. Dito. Kanisa 1 to 8 10 over 10 kay lamig kay fairness. Kitchen quality din ang ating to.
Chicharon bulak lang. Okay ano kayo? Oo, diba kayo? Sa bulak lang. Dami ang chicharon bulak lang. Nato ni kauman ng mga pwede mo kong kakaunan na. No? Kaya naman ang herb. Kami juga siya. Dili na po sa sabi ito. Lawan ito. Lagi akong sinding ko. Awan ako ya. Uy, kaya ang birthday no? Garnish tayo. Okay, ganay lang. Ano, apa? Ano kayo? Awa. Simple lang ano. Grabe yan. Katawad ano. Nani ang pag-ubog mo rin doon na doro. Katong isa taon na ito. Katong 100 pesos na. Kani dito ba? Dito ba no? Pwede sa kawali. Morning nga sa dukong nga pwede sa kawali. Open nga ang buto. Wala ko. Wala daw. Ordering. Kapay ba yun nga sa kaban na special. Pero kanin mo ito mga special. Sa kaban buto. Nato ito ang lumpia. Ang buto. Ano na? Salat. So far, enjoy juga. Kami ang kuwan. Kung may mga umuga, ikan, ikan. Ano? Dari si buwan mo? Walang take ba? Walang take. Pasulat na ako sa
Ano na? Sakto dito sa barangay. Ano dito? Over. Lagi dito. Ya, panda na yung tambang. Kaya gusto ito. Nakawan. Ang gabay. Buhang ko Tapi pang nako. Okay naman yung mga kabisa. So, sa muli, see you in the next mga kabisa. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.